may mainit na po. Kailangan na po talagang naka AC sa loob ng truck. Hindi na po kaya ng ano, ng powers. Kailangan na po talaga mag AC. Ayan, medyo traffic-traffic na dahil sa alas 10 na. Nag-uwi na yung mga Saudi para kumain ng kanilang panghalian. Siya tingnan, pero mainit yung sikat po ng araw. Kaya kumbaga talagang kahit sa villa po namin ay nagbukas na po kami ng aircon kagabi nung natulog dahil sa mainit na po yung panahon. Hindi na po siya yung kagaya na nung dataang araw na talagang medyo malamig pa. Para hindi natin namamalayan yung oras ay bumibilis niya. Kaya nga huwag nating isipin na matagal pa ang araw. Kaya ready po yung buong maghapon, basta trabaho lang ng trabaho. Sa magbubulat na lang po tayo, ang oras ay nandyan na, tapos na naman uli ang maghapon. Sa ating
kuya sa public. Sabi niya ako, or umiinom ng kahit anong soft drinks or tubig, bawal po. Sa panahon ng Ramadan ay sabi niya po ay galang po natin yung kanilang tradisyon. Yeah.
kilometer. Malayo-layo rin po. Kaya talagang kailangan po ay ika nga eh isiklina ng konti. Kain ng tama, matulog ng tama para hindi po tayo makasakit. Hindi po tayo antukin sa pagmamaneho. Iwasan po natin yung aksidente. Ito po yung tinatawag na Seven Bridge. Yan, yung lugar po na yan. Kasi seven po siya na tulay na tabi-tabi. Kaya pag namali ka ng pasok, sigurado hindi ka makararanin doon sa pagpunta at malilayo ka. Ang U-turn pa naman dito ay malayo. Ayun, malayo po yan. Tatlong biyak. Ganun din po sa kabila. Halos kayang pumitas ng 30 kilos. Ang
hanggang 35 kilos ang isa pong ulo. Sa pag hindi po yung dry, yung ano po siya, yung fresh. Kumbaga yung talagang sabi nga ay malutong pa yung ano niya, bunga. Pag kinain mo po yung bunga niyan, ay yung ika nga po ay magulang na. Pag kinain mo, mapakla siya sa una pero malaudan ay tatamis din sa iyong pagkain. Pero yung mga Saudi, yun po ang gustong-gusto nila. Dahil pagka umiinom po sila ng tsaa o yung gawa na tinatawag po nila, yun po yung pinakapanghalis nila nung pakla doon sa gawa. Kasi yung gawa po nila ay mapakla, na maasim, na maanghang yung gawa nila. Kaya yun pong dates naman ang kakagatin nila para mawala yung pinakapaan nila, ang hangat pakla. Pinainom po kasi ako minsan po nung isang Saudi nung gawa, sabi niya, tikman mo kung kaya mo yung lasa. Tikman ko po eh, bagya lang pong sumayad sa labi ko eh. Sobra po ang ano, iba po yung lasa. Talagang napakaanghang, maanghang na papakla. Yung gawa na tinatawag po nila. Parang giniling po ata yun na luya, na maraming ano, maraming ingredients yung nakalagay po doon sa gawa. Salamat po, ingat.